Welcome sa channel ko. Ako nga ulit si Angelo ng AS Rabbit 3 Philippines. Kung bago ka sa video na to, pag-subscribe na lang po at i-click na rin po ang notification bell nang sa ganun update po kayo sa mga susunod pa nating mga video. At ang gagawin po natin ngayong araw na ito ay mapaparang visit po tayo sa ating kasama na si Sir Edwin Lacsamana. Tara, samahan niyo ako. So yun mga boss, nandito na tayo sa bahay ng ating kasama sa pagrarabbit na si Sir Edwin Lacsamana. Hingi tayo sa kanya ng tip, yung experience niya para makatulong din sa mga gustong mag-umpisa sa pagkukunaw. Kaya tara, samahan niyo kami. So yun mga boss, nandito na tayo sa kanyang mini rabbit tree. At itong ginamit niyang kulungan na to, dating kulungan ng baboy. Bali, alam na naman natin na sa mga nakalipas ay natamaan yung mga baboy sa ASF. Kaya ginawa niya, nag-rabbit na lang siya. Kaya ito yung kanyang mga alaga. So may katanungan lang tayo tungkol sa pagkukunaw, yung experience mo. Ako, nag-umpisa ako nung March 7. March 7, ngayon lang taon. Siyempre, dahil baguhan tayo, marami tayong mga bagay na first time natin gagawin kung paano natin pamalaan yung pag-aalaga ng kuneho. So, katulad ng ito, inumpisahan ko sa pagpili ng mga breed. Ayan, buti na lang may mga kakilala tayo na yung unang pagbili natin ng mga breeders ay medyo maganda yung lahi niya. Katulad nito, Chinchilla, sa pagpili ng Chinchilla cross ng New Zealand, medyo maganda yung size nila. Pang meat type. Pang meat type production sila. Maabot sila ng 3.7 nung nabili ko sila. Kaya kahit pinapayat ko sila ngayon, medyo maganda pa rin yung timbang nila. Sa pagkain naman sir, paano yung pagpapakain nyo sa araw-araw nilang yung daily routine ng pagpapakain? Sa pagpapakain naman ng aking mga alagang kuneho, sa umaga, feeds sa isang rino, kalahati nun, at sa hapon ay konting feeds ulit, tsaka damo. Only damo. Sa kids naman sir, ano yung ginamit nyong kids? Ito yung unang naging problema ko sa pag-aalaga ng kuneho dahil wala akong makitang magandang uri ng mga gamit sa paggawa ng cage. Ito, bumili ako ng mga sa hardware ng mga mumurahing mga uri ng mga gamit tulad ng ito ay gauge 19 up and a half by na, pero tulad niyan, mga depekto, ilang buwan pa lang, 2 buwan pa lang ay agad sira na. Ang epekto nito ay yung mga alaga akong kuneho ay nagkaroon ng sugat sa paa dahil sa pagkakalkal din nila. Ayan. Tsaka talagang pati mga bata minsan lumulusot dito. Pag sobrang laro nila, pumapasok yung ulo nila din sa mga sira. Ayan. Bali yung okay talaga na gamitan sa ngayon mga boss ay yung gauge 16 talaga. Kasi tumatagal yun, yung galvanized na yun. Tumatagal na talaga. Tungkol naman sa panggagamot mo, ano yung gamit mong yung diarrhea o yung manggi? Sa tulad ng diarrhea, ginagawa ko ay pag halimbawa, napansin ko na may malambot na yung dumi, pwedeng tanggalin ko yung feeds tapos papakainin ko sila ng dahon ng kainito or dahon ng bayabas. Tapos, pag medyo tumigas na, ibabalik ko yung feeds kasi sabi nila, hindi kayang i-sustain ng isang damo or kung yung kainito lang, yung nutrients na kailangan ng isang alaga nating rabbit. Sa isang buwan sir, nakapag-produce ka na ng ilang mga kits sa ganito karaming. Ngayon kasi, dahil bago halos sila na mga breeder ko, halos
Yan, yung mga yan, Ah. hindi pa nabulog, 5 months pa lang, magpa 5 months pa lang. Ito, yung una kong apat, yung isa naka 9, yung isa naka 7, yung isa naka 4 lang, yung isa naka 5. Yun pa lang yung una kong mga hits na naging naging alaga ko. Yung ngayon, mga bago. Sinubukan ko naman yung pag-aalaga paggamit ng inbreed na Cuneo, yung lolo niya yung ginamit ko. Tulad nito, pinabulog ko siya dun sa lolo niya. Nangyari dun sa 7, namatay yung 4. Pero yung 3, nakita ko na meron din siyang positive na lumitaw. Tulad nga na papakita ko sa inyo yung mga magandang lahi ng inbreeding ko. Eto, 30 days pa lang sila kakaawat, pero may timbang na sila ng kulang 3/4. Kulang 1 kilo na yung timbang niya kasi malaman siya at mahaba. Nakita ko yung ganda nung kahit bagamat may nasakripisyo din sa inbreeding, siguro naisip ko na lang na may lalabas at lalabas ding maganda. Hindi na mamamatay lahat. Hindi lahat mamamatay. Tayo sir, nag-umpisa rin tayo sa bumili tayo. Ikaw sir, paano yung pagpili mo ng Cuneo nung ikaw ay namili? Kasi nung una, syempre naniniwala naman ako sa lahat ng mga nagbebenta kung ano yung sabihin nila kasi baguhan tayo, kung ano yung marinig natin at na makakatulong sa atin, pinakikinggan natin. Pero napakalaga yung maging mausisa tayo sa pagpili ng mga binibili nating kuneho, yung mga breeders. Kasi naging experience ko, 3 inahin, nakabili ako na meron silang mangge na sinasabi nila o yung mains. Na kung saan ay yung paa niya ay parang napansin ko nalulusaw na. Siyempre, bilang baguhan ko, hindi ko pa alam kung ano yung mga lumilitaw na yun. Akala ko nagasgas lang sa kanilang cage, sa pagtapak nila o ano yung sa dumi na natatapakan nila. Kaya yun, isa sa mga may papaya ko sa lahat ng mga bumibili, hindi lang yung breed, hindi lang kung gaano siya katimbang, kung gaano siya kalaki yung gusto nyo o ganda, kundi kailangan natin din tingnan kung meron bang karamdaman yung rabbit na binibili natin, kung maayos ba yung pangangatawan niya o baka meron na siya sakit na dala. Pwede kasing makahawa yun sa ating mga alagang hayop. Kaya ginawa ko, in-isolate ko yung mga 3 na yon at sa kagandaan, yung 2 nagamot ko na. Pero yung isa, dahil medyo malala, andun pa rin siya nakahiwalay sa aking rabbitan. Para hindi na rin po makakahawa pa. Kaya mas maganda na ihiwalay natin sa mga marami. Pag-upgrade mo, ano yung ginamit mong pang-upgrade ngayon sa mga local lens? Ngayon, nagsubok din akong bumili ng back na California na F1 at balak kong i-breed sa mga upgraded chinchilla na to. Upgraded NC, ayan. Para hindi ko pa alam kung ano yung pwedeng ibunga nila, na kung ano yung ilalabas, pero yun yung gusto kong malaman ngayon kasi bago pa lang silang kakakasta. Sa mga gustong magsimula naman talaga, kahit mga local lang, laging sinasuggest, pwede naman kayo mag-umpisa sa mga local lang. Tapos, mag-upgrade na lang kayo pag okay na, pag kumbaga sa alam nyo na lahat. Pag marami na kayong nalalaman tungkol sa pag-aalaga, pwede na kayo mag-upgrade. Kaya yun yung suggest namin sa mga gustong magsimula. Tungkol naman sa sir, sa pagkukondisyon mo, ano ba, pag magbe-breed ka na, paano yung ginagawa mo pag-prepare sa mga breeder? Kasi yung turo din sa akin ng mga batikan na sa pag-aalaga ng rabbit, hindi maganda yung sobrang mataba. Kasi kahit malaki yung breeder mo, kung mataba siya, pwede siyang maglabas lang ng 3 o 2 lang na mga kids. Kung halimbawa, wala siya sa kondisyon. Kaya ginawa ko, yung turo nila na 2.5, pag halimbawa malaki yung breeder mo, pag halimbawa nabili mo siya ng 3.7, kailangan 2.2, 2.5, mapapayat mo siya bago mo siya ipakasta. Tapos ang ginagawa ko naman sa aking alagang back, para lagi siyang kondisyon sa pagbulog niya, ay pinapakain ko siya ng sunflower seeds tsaka luya
before ko siya bigyan ng ibang pagkain tulad ng feeds or ng damo. Ilang piraso yung paglalagay mo ng sunflower seed paggamit mo? Kahit 20 seeds lang, pero kada every other day. Lalo na kung halimbawang may papabulog ako, papakainin ko siya ng gabi tsaka umaga before siya magbulog. Nalaman ko rin pala sir na graduate ka sa Pampanga State Agricultural University ng Crop Science, tama ba? Tama. Baka may alam ka na mga damo o na pwedeng gamitin natin sa pag-aalaga ng kuneho para ma-share din natin sa mga kasama natin. Tulad ng mga turo ng ating mga instructor sa PSA na may mga halaman talaga na nagbibigay ng mataas na protina sa ating mga alagang hayop. Tulad ng Madre de Agua. Gayon din yung mga Madre de Agua, yung mga ipil-ipil, yung mga lahat ng uri ng mga pea or sinasabi ng legumes. Pero sa ipil-ipil, dahil nga meron siyang toxic content na sinasabi na nakakalason sa isang animals pag sumobra, kaya pinapaiwas din na ipakain. Pero sa mga research, nagagamit din siya. Kaya ako, ginagamit ko ngayon yung Madre de Agua, nagtanim ako ng cutting sa gilid ng bahay para mapakain sa aking mga rabbit. Ano pa yung iba mong pinapakain sir sa mga arabic mo na grass? Katulad din sa tabi naming, dahil yung bahay namin ay malapit sa tabing ilog, kumukuha ko lang ng mga Guinea grass, paragrass, at iba't ibang uri ng grass na pangkalabaw, pangkabayo ay pwede din sa ating mga halagang rabbit. Tulad ng mga Carabao grass. So yun sir, napansin ko yung electric fan mo, para saan naman yan? Yung electric fan, kasi nung unang mga alaga akong kids, ay napansin ko, para silang sinisinok at bigla na lang namamatay. Tinanong ko sa mga kilalang mga nagbe-breeder, katulad ni shoutout pala kay Mr. Brian Yap, and na sinabi niya sa akin na baka inatake dahil sa lugar mo mainit yung panahon, sabi niya. Kaya ayun, ginagawa ko pag medyo mainit, nilalagyan ko sila ng electric fan. Kung hindi naman electric fan, nilalagyan ko ng yelo yung kanilang inumin. O kaya yung isang yelo, ilalagay ko sa kanila, tapos nilalaro nila para maiwas sa heat stroke. Napansin ko noon, magbuhat ng ginawa ko yon, wala nang namatay sa mga rabbit. Ito pala yung alaga kong in-isolate ko na merong manggi. Ngayon, medyo okay na siya. Bali yung ginamit mong panggamit niya, yung Ivermectin tsaka coconut virgin oil. Virgin coconut oil, ayan. Pinapahid lang yun. Yeah. Paano yung pag panggagamot na ginawa? Bali, tinurukan ko siya ng 0.2 ng ivermectin sa kanyang likod, sa kanyang balat. Tapos, virgin coconut oil. Tsaka pinunasan ko ng coconut virgin oil. Na-experience din ako ng ibang problema pa at nabahala ako. Yung isang rabbit ko ay namaga yung mata, nasara talaga. At syempre, bilang isang nag-aalaga, hahanap ka ng isang solusyon. At sinubukan ko lang yung ginagamit ng lola ko, na kung saan ay ginagamot niya yung kanyang mata sa pamamagitan ng pagpatak ng katas ng bulaklak ng sampagita. Pero hindi ko to sinasuggest na gamitin panggamot kasi wala pa akong nabasa na ito yung ginamit nila panggamot sa mga mata ng ating mga alaga. Pero sa kagandahan ay naging maayos yung mata ng aking rabbit. Ano yung sakit ng sa mata ng rabbit? Yung nagmumuta ba yan, sir? Nagmumuta siya hanggang sa parang namagana siya talaga at tuluyang nagsara. Isang mata na lang talaga yung nagagamit niya. Ngayon, naging okay. Ngayon okay na siya. Pwede nating makita siya ngayon. Kung makikita pa yung bakas ng pinagsarahan ng mata niya, pero ngayon nagagamit na niya yung mata niya. So yun sir, bago tayo magpaalam, baka may gusto kang i-suggest sa ating mga kasama natin na gustong mag-alaga rin ng kuneho na pang meat type. Sa mag-aalaga ng meat type,
lagi nating tatandaan yung pagpili natin ng breed ay hindi, kung mag-uumpisa ka pa lang at wala ka pang ganong kaalaman, pwede tayo mag-umpisa sa mga local New Zealand na kung saan na mas mura sila kaysa sa mga Pure California, yung mga pure breed na New Zealand. At doon parang may experiment mo yung sarili mo na kung paano sila pangalagaan o alagaan. Kaya mas maganda yung mga local New Zealand muna. Tapos sa ating lugar, lagi nating pipiliin yung type of area natin na kung saan na kailangan malilim para iwas stroke. Ganon din yung pag-aalaga din natin ng mga repellent kung saan na pwedeng magbunga ng sakit sa mga ating mga alaga pag may mga insekto. Kaya pwede tayong magtanim ng mga marigold, yung mga gamot na tulad ng oregano, at iba't ibang uri ng mga insect repellent na kung saan makakatulong sa ating mga rabbit. Gayun din naman sa pagkain, only water, number 1 yan, only water, yung feeds, tsaka grass, only kung gusto natin silang patabayin at pagandahin. And, saka lagi nating i-check yung ating mga alaga sa kanilang mga sitwasyon kung may mga karamdaman man. So yun sir, bago tayo magpaalam, baka may gusto kang batiin sa mga friends mo na nag-aalaga din, o mga gusto mong alaga. Binabati ko pala yung butihin kong girlfriend na nag-aalaga din ng rabbit. Ayan. Shoutout kay Catherine Manalastas. So yung mga boss, kung may gusto kayong katanungan, pwede nyo kaming i-PM AS Rabbit 3 Philippines o tumawag sa number na 0946-1233-545 or paksamana@edwin@yahoo.com. Pwede rin kayong mag-iwan ng mensahe sa aking Facebook page, EC Conejo, at sa aking Facebook account na Eds Laksamana. So yun mga boss, hanggang dito na lang muna itong video na to. Sana marami kayong natutunan at maraming salamat din sa Eds sa pagbibigay ng informasyon about sa pagrarabbit. Hanggang dito na lang mga boss at huwag kalimutang i-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na ating mga video. At i-like na rin ang ating Facebook page, AS Rabbit 3 Philippines.